Hello boss, itago mo na lang ako sa pangalang Rex. Taga Bohol din po ako at di ko na lang babanggitin yung pinakabarangay namin. Pasensya na boss kung di ako matuwid sa Tagalog. Ikaw na lang po bahalang mag-ayos. Itong karanasan ko na to ay nangyari ito nung mga nasa 15 o 16 anyos pa lang ako. Mga taong 90s po. Di ko na matandaan yung eksaktong petsa. Noong kabinataan namin, medyo oso pa yung haharanahin mo yung babae. Pero bihira na lang. Ang pinaka naaabutan talaga namin nun, yung bibisita ka sa bahay ng mga kababaihan kahit gabi-gabi at sa loob kayo ng bahay mag-uusap. Nauso nun yung baile-baile, kumbaga sayawan. Bale may mga babaeng uupo sa upuan na nakahilera. Tapos pag nag-sweet music, pwede mo silang isayaw. At pag naisayaw mo na, nasa sayo na kung didiskartihan mo sila. Halos kada Sabado ng gabi, yun ang libangan naming magkakabarkada. At may pagkakataon din pag may magustuhan kaming babae. Pagkatapos ng sayawan, hinahatid namin ito. Kagaya namin na magkakabarkada, ganon din yung mga kababaihan. Kung hindi man sila magkabarkada, magpinsa naman ang mga ito o kaya'y magkakapitbahay. Kumbaga kami, grupo ng kalalakihan. Sila naman ay grupo ng kababaihan. At dahil nga uso yung bibisita ka sa kanila, ang ginawa naming magkakabarkada. Pag ibang araw, bibisita kami sa bahay ng mga babae. Sa ugali naman ng mga magulang, katulad lang din ng mga normal na tao. May okay at may hindi. At isa ako sa mga minalas na napunta sa hindi okay. Bali ito po ay sa una kong babae. Kesyo dahilan nila, masyadong bata pa daw yung anak nila. Kaya yon, parang nabasted lang din ako. Ganon talaga dati, kadalasan, nasusunod yung mga magulang. Kaya pansin mo din sir, na dati, nauso din yung tanan-tanan. Hanggang dumating sa punto na medyo magkakalayo na yung mga tirahan ng bawat babae naming bibisitahin. Napagkasunduan naming magkagabarkada na bawat gabi, iisang bahay lang ang pupuntahan namin. Kumbaga, may kanya-kanya kaming schedule. Kung sinong nakatuka sa gabing iyon, bali sasamahan namin. Talagang suportahan lang kami. Nung una, naging masaya naman yung takbo ng bawat isa sa amin. Kasi sa kada mapuntahan naming bahay, pinapakain kami. Minsan pa nga'y nakikipag-inuman sa amin yung ama o mga tiyuhin ng babae. At syempre, hindi din kami nakakalimot na magbitbit ng handog gaya ng mga gulay, kamuting kahoy, saging, at marami pang iba. Ganun lang kami dati kasimple, pero masaya na kami sa ganong bagay. Lumipas ang ilang araw, medyo naging alanganin ako sa nililigawan ko. Ramdam ko na wala talaga akong mapapala kahit hindi niya sinasabi. Sa ganoong estado, parang nawalan ako ng gana. Kaya nakaramdam ako ng kabiguan sa pangalawang pagkakataon. Dumating ang araw ng linggo. Naisipan kong pumunta sa tabuan at niyaya ko ang mga barkada ko. Tsaka nga pala, sa amin uso yung tabo.
Ano siya? Sabungan po sa Tagalog kung tawagin. Tawag naman sa amin noon ay tabuan. Nagaganap ang sabong sa amin tuwing araw ng linggo. Maraming pumupunta doon para makikipagsabong. Yung iba nagtitinda at yung iba naman nanunood lang. Sa labas ng tabuan, nandoon naman yung mga nagtitinda gaya ng mga pang-ulam, isda o gulay. Mayroon ding alak at ang mas madami, yung mga matatamis gaya ng suman, bibingka, salbaro, butse, donut, tinapay na homemade, shakoy, at marami pang iba. Tara, balik tayo sa kwento. Yun na nga, naisipan kong pumunta kasama ang tropa. Manunood lang kami nun. Kasi yung mga panahon na yon, wala pa akong alam sa mga sabong-sabong na yan. Basta makakita lang ako ng manok na nagpapatayan, masaya na ako doon. Bandang 2:00 ng hapon, dumating na kami doon. Maraming tao. May sigawan ka nang maririnig. At ayon, nanunood na kami. Mga ilang minutong nagdaan, nagyaya ang isang tropa ko na bumili daw kami ng pagkain. Kaya ayon, umikot kami para makapili ng makakain. Yung iba, nakapili na. Pero ako, gusto ko pang manghagilap. Baka sakali kasing may mahanap pa akong mas masarap. Hanggang sa may umagaw ng atensyon ko. Napakagandang dilag. At unang beses ko pa lang siyang nakita sa lugar namin. Tansya ko dito, parang magkaedad lang kami. Pinagmasdan ko siya saglit. Ang aliwalas ng mukha niya. Lalo na pag ngumiti ito. Nung natignan ko to ng buo, doon ko lang napansin na may tinitinda pala itong maruyang saging at saka suman. May iilang customer na lumalapit dito at bumibili. Lumapit na rin ako nito at sabay tanong ng, "Anong suman yan, Day?" Sumagot ito sa akin sa mahinahong boses, "Kamuting kahoy yan, kuya." "Magkano naman?" Muling tanong ko nito. 50 sentimo po isa." Sagot naman ito. Sa mga sandaling yon, parang wala ako sa sarili kasi nabibighani talaga ako sa kanya. At yung mga tropa ko, di ko na naisip. Bumili ako sa kanya, bali 4. Malaking halaga na yun dati, yung 2 piso. Nung pagkakuha ko, doon ko na kinain ito. At maya-maya pa, muling nagsigawan na naman ang mga tao sa loob na ang ibig sabihin ay may sultada ulit o may manok na namang ilalaban. Pero ako ay nananatili lang nakatayo. Wala na sa plano ko yung manood ng sabong. Habang kumakain ako, kinakausap ko yung tendera na yon. Nagpakilala ko sa kanya at ganon din siya. Si Maris, yung tirahan nito, bali galing sa amin. 3 baryo pa ang madadaanan mo bago makarating sa kanila. Kumbaga, pang-5 baryo sila. Kaya lang pansin ko sa kanya, hindi siya tumitingin sa akin. Inisip ko na lang na baka nahihiya lang siya kasi sa itsura pa lang nito, may pagkamahiyain at saka mahinhin ito magsalita. Marami akong tanong nito na tinutugon na naman niya ng sagot. Yung usapan namin, paputol-putol. Kasi may mga iilang bumibili. Siyempre, dapat lang naunahin niya yung mga yon para may benta. Di ba?
Bigla ko siyang binula. Ang sabi ko sa kanya, "Ang sarap ng suman mo. Ikaw ba nagluto?" Sumagot ito sa akin ng, "Hindi po. Si nanay po. Si nanay nagluto niyan lahat." Nagtanong ulit ako dito sa kanya kung nasaan na yung nanay niya. At dito na siya nagkwento. Ayon dito, kakauwi lang daw niya ulit sa bahay nila. Galing daw siyang Cebu. Namasukan siya doon bilang katulong. Pinauwi daw siya ng mga kapatid niya kasi nanghihina na yung nanay nila at kailangan may magbabantay nito. Kasi yung tatay niya nagsasaka sa bukid pag-araw. Sa lahat ng magkakapatid daw, siya na lang ang walang asawa. Tapos yung mga kapatid niya, nasa malalayo ito, nagsisipagtira. Kaya no choice siya. Hanggang naisipan daw ng nanay niya na magtinda na lang sila. Nung una, doon daw siya naglalako malapit sa kanila. Pero bihira lang ang bumibili sa kanya. Ilang araw daw na ganon yung nangyayari. Kaya naisipan nila na sa tabuan na lang sila magtinda. At ito yung time na unang beses siyang nagtinda. Hanggang may kunento siya sa akin na hindi ko binigyan ng pansin. Siguro sa sobrang tuwa ko lang. Kaya di ko na masyadong pinansin yon. Ang sabi niya, nagtataka daw siya sa nanay niya kasi mahina na ito at may pagkakataon daw na parang normal lang ito gumalaw. Yung parang walang nararamdaman, lalo na daw pag araw ng linggo. Madaling araw pa lang daw ay gumigising na ito at nakikita niya itong gumagawa ng suman. Pagdating naman ng 7:00, kakain lang daw ito saglit, tapos hihiga na hanggang hapon na yon. Ang gagawin na lang daw ni Maris, isasalang na lang niya yung suman kasi timplado na yon. Pati saging, hiwa na lahat. Marami pa siyang kwento sa akin na hindi ko na maalala yung iba. Hanggang sa naisipan ko nang umalis at nagpaalam na ako dito. Pumasok na ulit ako at hinanap ko yung mga tropa ko. Nakita ko silang nagtatawanan. Bungad ko agad sa kanila, "Mga tol, may maganda akong nakilala." Pinagtatawanan na naman ako ng mga loko-loko kong barkada. Baka daw, busted na naman ako. Hanggang nanood na kami ulit ng sabong. Lumipas ang ilang oras, mga bandang 5:00 na. Sa curious na mga barkada ko, gusto nilang makita yung babae na nakilala ko kanina. Pinuntahan namin. Pagkadating namin kung saan nakapwesto yung babae, wala na ito. At nagpasya na lang din kami na uuwi na lang. Lumipas ang mga araw. Linggo-linggo ko din siyang nakikita doon. Pati mga tropa ko, unang kita pa lang nila sa babaeng yon, talagang nagandahan sila. May mga iilan ding mga lalaking nagpapapansin dito, pero wala akong pake. Basta paunahan na lang. Di naglaon, naisipan niya na magbenta na rin sa baryo namin. Bale, mga 1 araw pagitan pag gumagawi siya sa lugar namin. Ako naman ay natuwa kasi palagi ko na siyang makikita. Sabi niya, kahit malayo daw, okay lang, basta kumita siya. Bali 1 mahigit o 2 oras galing sa kanila papunta sa baryo namin. Paglakad lang ang gagawin. Ilang buwan din na ganun yung rotasyon namin. Maliban na lang kung tag-ulan.
Di siya makakatinda. Bandang 1:00 o 2:00 ng hapon, aabangan ko na siya at para masamahan na ding maglako hanggang 5:00 na yon. Pero minsan, nauubos na agad yung mga paninda niya. At pag uuwi naman ito sa kanila, ay palagi ko din itong hinahatid sa pamamagitan ng paglalakad lang. Unang beses ko na hinatid ko siya, hindi ko ramdam yung pagod kasi kasama ko siya. Ilang oras ang nakalipas, dumating kami sa kanto, papasok sa kanila. Pansin ko, wala nang mga bahay-bahay doon at napakasukal ng daanan na yon. Naglakad kami, siguro 8 o 10 minuto pa, nang may natanaw kaming kubo. At yun na pala, ang bahay nila. Medyo may distansya pa, mga 100 hakbang pa siguro, bago ka makarating sa pinakakubo. Nang biglang tumigil si Maris at nagwika ito ng, "Sige na, umuwi ka na. Hanggang dito na lang ako. Salamat." Para siyang galit. Nagtaka ako kasi, ba't ganon yung inasal niya? Ang sabi ko na lang dito, baka pwede makainom ng tubig. Nagdahilan siya na baka pag makita daw ako ng mga magulang niya, magalit ang mga ito. Sabay kinuha niya sa akin yung bit-bit kong lagayan ng mga paninda niya. Pakiramdam ko, parang galit siya sa akin, kaya hinayaan ko na lang at umuwi na lang ako. Halong pagtataka at kuryosidad yung naramdaman ko. Nagdaan ulit ang mga araw. Kalaunan, nakilala ko yung mga magulang niya. Pinapapasok ako nito para kumain. Pero si Maris, parang pinipigilan ako nito palagi. At kahit sa katagalan ko na pabalik-balik doon, tuwing uuwi na ako, palagi pa rin akong hinahatid nito. Papalabas sa kanto nila kahit kabisado ko na yung daan doon. Hanggang isang araw, nagpaalam ako sa kanya na bumisita at pumayag naman ito. Nung dumating na yung araw na napagkasunduan namin na bibisita ko sa kanya, kinausap ko yung mga tropa ko na kung maaari, samahan nila ako. Sa dami ng tropa ko, isa lang yung nais sumama. Itago na lang natin siya sa pangalang Dagol. Halos lahat sa kanila ang dahilan, sobrang layo daw. At hito na nga, bandang 5:00. Bumili ako ng tinapay at tuyo para pasalubong ko kay Maris. At bumili pa ako ng 1 galong tuba. Nagbabakasakali kasi ako na iinom yung tatay niya. Pagkatapos kong maligo, kumain agad. At maya-maya, sinundo ko na si Dagol sa kanila. Sakto din, patapos na itong kumain. Mga bandang 6:30, nagsimula na kaming maglakad. Masaya kaming nagkukwentuhan ni Dagol habang naglalakad sa daan at bit-bit ko yung mga dala-dala namin. Hindi din kami naiinip kasi may dala kaming sigarilyo nun at bilog yung buwan. Nakarating kami sa bahay nila Maris. Siguro mag 8:00 na. Sumalubong sa amin ang napakaraming aso. Nasa 4 o 5 ata yon. Nagtaka ako kasi sa tinagal-tagal kong pabalik-balik doon, wala akong nakitang asong maski isa. Biglang bumukas yung pinto. Si Maris. Inawat niya yung mga aso at tinawag kami. Andun yung ama niya sa loob. Pinapapasok kami.
Pagpasok namin, sumalubong sa amin yung malansang amoy, yung parang bulok na karne. Gusto kong magtakip ng ilong, kaya lang nakakahiya kay Maris. Pansin ko din kay Dagol na parang naamoy din niya yung naaamoy ko. Pero binaliwala ko na lang iyon. At yun na nga, pinaupo na kami. Sabay binigay ko yung dala kong tuyo at tinapay. At yung tuba, nilapag ni Dagol sa mesa. Si Maris naman, naghahain ito. Yung tatay niya, niyaya naming uminom. Pero hindi pala ito umiinom. Sabay lumabas ito sa kusina nagdaan. Kami ni Dagol, nanatili lang kaming nakaupo hanggang sa binulungan niya ako. Ang sabi nito, "Tol, uwi na tayo agad ha. Kinakabahan ako eh." Tanging tugon ko na lang sa kanya, Sige, uwi tayo agad." Nakahain na yung pagkain. Tinulang isda sa bato na may malunggay at inihaw na bangos. Ang sarap ng amoy ng tinulang isda kasi bagong init ito. Sa isip-isip ko, mukhang masarap to ah. Nang mag-umpisa na kaming kumain, si Maris naman, nasa kusina lang. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa. Humigop ako ng sabaw. Pagtikim ko nito, ang tabang. Talagang hindi nilagyan ng asin o anumang panimpla. Tinikman ko rin yung inihaw. Ganun din, matabang din ito. Di nakatiis si Dagol. Tinanong niya si Maris kung may asin sila o sili. Ang gawain lang kasi namin noon, pag may asin, tubig at sili, pwede na itong gawing sausawan. Pero sagot ni Maris, wala daw. Nakalimutan nilang bumili. Kaya wala kaming nagawa. Kahit ayaw pa namin kumain, pero bilang pagrespeto, pinagpatuloy na lang namin. Pagkatapos namin kumain, niligpit na ni Maris yung pinagkain na naming dalawa. Habang naghuhuga si Maris, nagyosi muna kami sa labas. Pagkatapos, ayun na, umpisa na yung kwentuhan. Kami ni Dagol, magkatabi kami. Bali sa kanan namin, andun banda yung pinakapinto nila. Sa kaliwa naman, papuntang kusina. Sa likod namin, bintana na siya. At sa harap naman, andoon yung tulugan nila Maris. Bali may silong doon. Mga 1 metro siguro yung taas. May hagdan doon. Siguro 3 baitang lang. Papasok sa pinakakwarto nila. Doon nakapwesto si Maris. Bali kaharap namin siya. At yun na nga, umpisa na ng kwentuhan. Kami naman ni Dagol, pasundot-sundot lang sa tuba. Kumbaga, shot-shot lang. Marami kaming napag-usapan at ang saya namin. Si Dagol naman, tuwing magyuyusi siya, lalabas siya ng bahay. Nangangahulugan yon na sa mga oras na yon, didiskarte ako kay Maris. Ganun lang si Dagol, lalabas pag magyuyusi at papasok sa loob pagkatapos. Hanggang sa tinanong ko si Maris kung nasaan yung nanay niya. Nung pagkatanong ko dito, parang may bigla na lang bumagsak sa loob ng kwarto. Nagulat kami. Pero si Maris, walang reaksyon. Tinanong ko siya kung ano yon. Sabi niya, "Wala yun. Huwag niyo nang intindihin." Nung lumalim na talaga yung gabi, siguro bandang 10:00 na yon, biglang nag-iba yung asta ng babae. Panay nakaw tingin ito
sa silong at tatayo pupunta sa kusina. Ganon ang ginagawa niya. Yung tipong wala na siyang pakialam sa kwento namin. Kami naman ni Dagol, malapit nang maubos yung iniinom namin. At medyo may tama na rin kami. Tinanong ko si Maris kung okay lang siya. Tumatango lang ito. Hanggang sa bandang 11:00 na, biglang dumating yung tatay niya. At ang sabi nito, "Andyan pa pala kayo?" At nagsabi ito na galing daw siya sa kalabaw niya. Pinapakain niya daw ito kasi maaga siyang mag-araraw bukas. Nung naubos na yung tuba namin, nagpaalam na kami na uuwi na. Nagpasalamat kami nito at sinabing babalik ulit kami. Si Maris naman, oo lang ng oo ito. Naalala ko pa noon na sinabi ni Maris, magdala daw kami ng kahoy. Baka daw may ahas sa daan. Sabay angat ni Dagol sa galon at nagsambit ito ng, "Ito, may pamalo na kami." At yun na, paalis na kami. Nung nasa kalagitnaan na kami, palabas ng kanto, maraming puno doon. Bali natatakpan yung sinag ng buwan nang may biglang dumaan na paniki galing sa likuran namin patungo sa kantong lalabasan namin mamaya. At heto na, kumakaluskos na yung mga damuhan sa gilid na dinadaanan namin. Nung malapit na kami makalabas sa kanto, may biglang nilalang na humarang sa amin. Hindi namin masyadong maaninag kasi medyo malayo iyon. Napahinto kami. Nag-usap kami na bumalik kami kila Maris. Nung pabalik na kami, ando na yung nilalang sa likuran namin. Dito talaga nakita namin ng malapitan yung mukha ng nilalang. Napakaitim yung buong balat. Pula yung mga mata. Yung buhok nito, sabog-sabog. At napakabaho nito. Kahit napakaitim ng balat nun, kumikinang ito dahil sa sinag ng buwan. Yung parang naliligo ng mantika. Tapos nag-aangil iyon. Nung nakita namin na susugurin kami nito, tumakbo kami bigla palabas ng kanto. Si Dagol, ang bilis ng pagkatakbo niya. At nasa isip ko din na may nilalang doon kanina sa kanto. Baka nag-aabang lang din sa amin. Kaya ang ginawa ko, lumihis ako ng daanan. Tinawag ko si Dagol. Pero patuloy pa rin ito sa pagtakbo. Hindi na ata ako narinig. Dito nagsimula yung kalbaryo ng buhay ko. Sinundan ako ng aswang. Ang masaklap doon, di ko kabisado yung lugar na tinataha ko. Basta hanggat may daan, takbo lang ako. Hanggang nakarating ako sa may sapa. Yung sapa na yon, mabato. Bali yung tubig, hanggang tuhod lang yung lalim. Pero sa tingin ko, dinadaanan iyon ng mga tao. Tumawid ako at ang malas ko lang kasi may isa pa palang nakaabang sa akin. Wala nang pasabi. Tinalunan agad ako nito, sabay kalmot. Ako naman, hinawakan ko yung magkabilang braso niya. Sabay hatak. Ayun, tumba siya. Sa totoo lang sir, may konting kaalaman din po ako pagdating sa self-defense. Kaya in-apply ko iyon. Itong mga panahon na din to, matangkad na ako nun at medyo may laman na yung katawan ko. Batak din ako sa trabahong bukid at pangingisda dati, lalo na sa basketball.
Balik tayo sa kwento. Nung nakatayo ako, akmang pasugod na ulit yung halimaw sa akin. Sinalo ko ito, sabay hampas sa bato. Napasigaw ito ng napakalakas. Tingin ko, nabasag ko ata yung ulo nito. At unti-unti, naging tao ito. Babae. Tapos nagmamakaawa. Binitawan ko ito. Tapos pumunta sa tubig. Sumugod na naman. Ganon ulit ang ginawa ko. Hinawakan ko yung ulo. Tapos hinampas ng 2 beses sa bato. Naging tao na naman at nagmamakaawa muli. Kesyo, ayaw na daw niya. Ako naman akmang aalis na. Kasi di ko na talaga matiis yung baho. Nahihilo na ako. Tsaka pakiramdam ko, mawawala na ako ng malay. Hanggang sa pangatlong pagkakataon, tumawa ito at nag-anyong halimaw na naman. Muli akong sinugod nito. Sinalo ko ulit at hinampas ng paulit-ulit. Sinipa, sinikmuraan. Ang huling ginawa ko, nilublob ko sa tubig yung mukha niya habang nakaapak ako sa katawan. Habang ginagawa ko iyon, kumapaka pa ako sa ilalim ng tubig. Nagbabakasakali ako na baka may madampot akong bato. At yun na nga, nung may nakuha ako, napansin ko sa nilalang na habang tumatagal, baliwala lang sa kanya yung ginawa ko. Hanggang sa may biglang kumalmot sa likuran ko. Napasigaw ako kasi ang hapde. Nabitawan ko yung nilalang na nilublob ko. Pagtingin ko sa likuran, ganon din, 2 na sila. Sinugod ako nito na parang galit na galit. Dito na ako, hindi nagdalawang isip na humingi ng saklolo. Sigaw ako ng sigaw. Hindi ko na alam kung may boses pa bang lumabas sa bibig ko. Pakiramdam ko, mamamatay na ako. Wala na. Katapusan ko na. Umiiyak ako at nakikiusap ako sa mga to na wag na nila akong saktan. Pero patuloy pa rin nila akong inaatake. Puro kalmot na ako, tapos di na ako makahinga at hinang-hina na. Patuloy pa rin ako sa pagsigaw hanggang sa unti-unti na akong nawala ng malay. Pagkadilat ko, andun na ako sa loob ng kubo. Ang daming tao. Tapos sobrang sakit ng ulo ko at katawan. Yung mga sugat ko, ang hapde. Hindi pa kasi uso nun yung magpa-ospital ka. Kalimitan dati, albularyo lang ang pinupuntahan namin pag nagkasakit kami. Lumapit sa akin yung isang mama, tapos nagkwento ito sa akin. Ayon dito, nung bandang 11:00 daw, pinuntahan niya yung sanggutan niya para magsali ng mga tuba. Gawain daw talaga yon ni Manong sa tuwing bilog ang buwan. Manananggot siya ng tuba sa gabi. At ito na nga, nung patapos na daw siya, may narinig daw siya sa bandang sapa na parang nagtatalo. Binaliwala niya daw iyon hanggang sa 3 puno na lang sana ang aakyatin niya. Matatapos na siya nang may narinig siyang sumigaw ng tulong. Dito daw siya naalarma. Wala nang pasakalye. Tumakbo agad siya patungo sa kinaroroonan ng sigaw. Walang pakundangang sigaw daw kasi ang narinig niya. Nung nadatnan niya daw ako, wala na akong malay.
Tapos may mga iilang taong dumating. Kaya ayon, binuhat nila ako papunta sa kubo. Itong si Manong, marami itong tanong sa akin. Kung taga saan daw ako, saan ako galing, anong nangyari sa akin, sino may gawa ng mga sugat ko. Lahat yon sinagot ko. At nagulat sila kasi wala daw silang kakilalang Maris. Lang tinuro ko kung saan banda yung bahay nila. Nagulat itong si Manong. Sambit nito. Hala, patay kang bata ka. Siguro dayo ka, kaya hindi mo alam, sabi ng babae. Ayon sa mga ito, hindi naman daw nakatira ang pamilyang ito sa lugar nila. Hanggang sa yung lalaki, nakikita daw nilang minsan na nagdadamo ito sa lugar na yon. Kalaunan, unti-unti itong nagpatayo ng kubo. Unang tira daw nila doon, okay naman lahat. Pero di naglaon, may mga pangyayari na hindi inaasahan. Yung mga hayop nila, wakwak yung tiyan. Ang nakakapagtaka lang, wala na itong mga lamang loob. Wala daw silang ibang pinagdududahan, kundi yung bagong nakatira sa lugar nila. Talagang nagimbal sila kasi mula sa manok, baboy at kambing ay hindi ito pinapalagpas. Kaya ang nangyari sa lugar nila, alas 5 pa lang ng hapon, pinapapasok na sa bahay yung mga bata at pagsapit ng gabi, nasa loob na ng bahay ang lahat. Isang araw daw, nag-usap-usap sila na magmatsyag sila sa bahay na yon. At yung mga kalalakihan yung nagboluntaryo. Kinagabihan daw, nagmatsyag na sila. Ayon dito, nung una, madilim daw yung bahay. Tapos kalaunan, biglang nagbukas yung lampara at lumabas yung babae. May dala itong parang lamang loob na tinalian. Nagsiga ito sa likod, kumuha ng malaking kawa. Nung lumakas na yung apoy, sinalang niya yung kawa, sabay lagay ng tubig nito. Ang kinagimbal nilang lahat, kinain ng babae yung lamang loob na dala-dala niya. Habang kumakain ito, may mga aso na lumalapit sa kanya. Tapos binibigyan niya iyon isa-isa kung ano yung kinain niya. Ang sumunod daw, lumabas yung lalaki. May dala itong timba. Tapos may mga laman iyon ng karne. Inalagay niya iyon sa kawa. Sa sobrang takot daw ng dalawa nilang kasama, kumaripas daw ito ng takbo. Nagulat daw yung mag-asawa at napatingin sa direksyon kung saan sila nakatago. Dahil dito, tumakbo na rin sila pauwi. At nung nakauwi, ginising nila ang mga iilang kapitbahay na hindi sumama. At yun nga, nag-usap-usap sila kung ano ang gagawin. Hanggang napagpasyahan nila na puntahan nila sabay-sabay yung bahay na yon. Pagkarating daw nila doon, sobrang tahimik na at madilim na sa loob. Kinatok nila ito at pinagbuksan sila ng lalaki. Pagbukas daw ng pinto, agad-agad pumasok sila sa loob. Hinalubhob nila yung buong bahay, pero wala silang nakita. Umikot din sila sa likod, pero kahit ni kunting bakas, wala talagang naiwan. Kaya ang ending daw, napahiya sila. Humingi sila ng pasensya sa mga matanda at umalis na. Simula daw nangyari yung ganong insidente, wala na silang nabalitaang may mga nangamatay na hayop.
Pagkatapos ng diskusyon na yon, nagpasya na akong umuwi. At kaya ko pa naman. Ayaw pa sana ni Manong na umuwi ako, pero naiisip ko si Dagol kung saan na siya napunta. Kaya napagpasyahan nila na ihatid ako sa amin nung nasa highway na kami. Sa malayo, may mga ilaw ng flashlight, tsaka ang ingay, batid mo talaga na nagmamadali itong naglalakad papunta sa direksyon namin. Nung malapit na ito sa amin, nakilala ko yung mga ito. Mga kapitbahay pala namin, kasama si Dagol. Sinundo pala nila ako. Nung nakauwi na kami, nagkwento si Dagol. Habang tumatakbo daw siya, may nakasunod daw sa kanyang ibon. Kaya binilisan pa niya yung takbo niya. Sa kaligitnaan daw ng takbo, naiwan niya yung tsinelas niya. Hindi siya tumigil kakatakbo. Halos 10 minuto lang daw nang marating niya ang lugar namin. Sumigaw daw siya na may aswang at doon na siya tinigilan nito. Dali-dali naman gumising yung mga kapitbahay namin at nagtungo ito papunta sa pinuntahan namin. Kinabukasan, pagkagising ko, sobrang hapdi ng mga sugat ko at sakit ng katawan. Ilang linggo din akong nagpapagaling. Nung naging okay na lahat, sa galit ng pamilya ko at kamag-anakan, pinuntahan namin yung bahay nila Mares. Pagkarating namin doon, wala na kaming nadatnan at sira na yung kubo nila. Nagtanong-tanong kami sa mga iilang kabahayan doon hanggang nakita namin si Manong, yung nagligtas sa amin. Pinasalamatan nila ito ni Nanay. Ayon sa mga tao doon, nung insidenteng gabing yon, kinabukasan daw, pinuntahan nila yung bahay. Habang patungo sila doon, nakasalubong nila yung tatay at si Maris. May mga kasama na itong ibang mga tao na hindi nila kilala. Habang hila-hila ng kalabaw yung balsa, sa balsa na yon, may nakasakay tapos may nakatabo na kumot at nilalangaw ito. Tinanong nila kung saan pupunta. Ang sagot nito, may pupuntahan lang sa kabilang barangay. At magmula nun, hindi na nila nakita yung pamilya na bumalik sa lugar nila. Dinadalaw-dalaw nila minsan yung kubo, pero wala talaga, hindi na bumalik. At simula din sa araw na yon, tumahimik yung lugar nila. At muli silang nakahinga ng maluwag. Wala na silang nabalitaan na kakaiba. Hanggang dito na lang po. At ito ang karanasan kong hindi malilimutan sa buong buhay ko. Salamat po. Rex po ng Bohol.